Welcome. Like, Subscribe. Guys, samahan niyo ko for today. Gawa tayo ng Arabic spaghetti. Ayan. Ilalagay ko siya ng manok. At ganyan lang ang hiwa ko. Ganyan siya kalalaki. Then, yung kanyang pasta spaghetti, pinutol ko din siya. Ganyan. Then, meron tayong paprika and curcum, black pepper, garlic, onion, and tomato paste. And meron din tayong sili, ano ba yan? Purple har and black lemon, guys. Ayan. Naglagay na ako, guys, ng butter and konting olive oil. Ayan. Onion. Sunod natin yung garlic na. Then yung second, guys, isang kuto ko lang naman siya. Gusto ko lang siyang mag-brown ng konti. Curcum, paprika, then black pepper, tomato paste, sunod natin yung black lemon. Wait lang natin na lumambot yung chicken, guys. Habang pinalalambot ko yung chicken, guys, ayan, naghiwa na rin ako ng potato. Ayan siya.
Yung hiwa ko nito yung yung maninipis lang siya, guys. Ring potato chips ang gagawin natin. Tanggalin ko muna kasi masyadong malulunod yung kanyang sili. Sorry. Tanggalan na. Try na natin to, guys. Ayan na siya, guys. Then, habang nagluluto ko ng spaghetti, naglagay na rin ako ng oil sa kabilang pan. Ayan. Para sa ating whole potato chips. Potato chips. Ayan. Yan siya, guys, yung ating spring potato. Yan na siya, guys. Thanks for watching.